Yun yung, ang difference yung dalawa ni Buboy. Si Buboy, mas pinaprioritize mo yung quality. Ikaw naman, mas pinaprioritize mo yung speed mo. Okay? Paghaluin nyo yun. Kung pinaprioritize mo, nagdagan mo yung speed, nagdagan mo yung priority mo sa quality. Kasi yung magatago ko yung quality ng tira. Maganda na kasi yung speed mo. So, yung maganda sa kanya, ito. Maganda sa kanya. Yan lang yun. Kaya analyze nyo yun. Kasi pag pinag-combine nyo, One, two, three.
Gusto bang water bro? Gusto bang water? Meron pa ako yung ano, Gatorade.